So today is vlog, mga ka-idol, mga ka-friendship, ay gagawa na naman tayo ng box arrangement. May perfume na siya with flower. Red siya guys. So, kung hahanapan na lang natin siya ng combination ng red kasi gusto ng customer ay lahat red. Kaya yung ginamit natin na limonium dyan na accessories ay parang reddish din siya. Kaya wala nang masasabi ang customer guys. Kaya satisfaction. Kaya customer is always right. Ganun lang tayo mga ka-idol, mga ka-friendship. Ayan, today is vlog. So ayan naman, gumamit din tayo ng Hypericum at mga baby rose, spray roses red. At syempre yung Hypericum natin naman pang malakasan. O diba? Pinas forward ko na rin siya guys kasi medyo mahaba yung video. Kaya ayan, I hope you are like it mga ka-idol. Today is vlog. Ayan. So, ayan. Importante lang naman dyan guys, ay matibay ang pagkalagay mo sa mga perfume para hindi siya malaglag. Saka hindi siya matanggal-tanggal. Ayan. I hope you are like it mga ka-idol.